Yan po yung lining niya, sir. Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito pang-anim to. Oil cooler hose, make sure na hindi masisira yung goma dito. Tapos ito yung sa clutch, importante ito. Ito yung nagpo-push ng pin, push pin niya to. Tapos kailangan po natin ng special tool. Ito po, crown remover. Ito po flyman dapat gamitin ninyo. Tapos po papakagatin nyo sa gear to baka hindi umano. Doon, tignan mo. Tapos po ito po importante, dapat ito nakalabas, may nakasulat, hindi po pwedeng baliktad nakakabit yun. Tapos yung pagtanggal dito sa mga bolt nito, alternate. Guys, special tool na naman tayo. Yan o. Yan o. Guys, make sure malilinis nyo tong clutch plates. Linisin nyo muna. So magpapalit tayo ng racing lining pang TMX 155.
Ito guys, yung ano, brand new. Tapos compare mo sa dati. Yan, wala na yung ngipin nyo. Tapos ito may ngipin. Tapos importante, lagyan nyo ng langis. Bago nyo ilagay, lagyan mo ng langis yung buo na to, kabilaan. Tapos gagamit tayo ng Phoenix Cyclomax 2040 po yan. Ito po yung recommended oil natin. Kahit mga big bikes ginagamit yan. Yan o, cherry yung kulay. Tapos maglalagay tayo ng plate. Alternate po kasi yan. So yung pinakalas na lining natin, iba yung pagkakapwesto niya. Makita nyo yung kitla na ito, doon yung pwesto niya, hindi ganito, kundi ganito. Yan, ganyan po yung pagkakapwesto niyan. So make sure yung mga plates natin is pare-parehas. Guys, nakakabit na. Oh, washer again, this side out. Yan sabi. Ready guys, spring. Let's spring doon dalit ang sana. Matigas pa yung mga yan. Tigas pa. Mga Raider 150 mas matigas. Parang pag tinulak mo yung mga plate mo,